Ano?
Ano? Anak nagluluto lang.
Hindi ka kakain ng ano? Yung munggo? Kakain, mag-ugahan ka din.
Alas 4 mo si ate.
Mamaya ka na mag-cellphone anak pagdating ng ambal. Gusto ko pa kumain. Sarap kumain.
tuyo. Hmm? Ang sarap. Kumain. Ano? Bakit lang? Walang laman yung kaha. Yun na nga niya ba? Nagumpan sandok ng kanin yan. Di baling kamain mo na lang, anak. Eh, madudumi ka malalagyan ng ulam. Ngit. Yung nga. Hmm. Sarap mo tuyo. Ayaw mo? Ang gaang pa. Ganyan-ganyan ang mita. Nagamitin mo yan. Manigay sa kanya. Hmm? Manigay sa kanya. Hindi bibigyan mo pala yun sa kanya. Hindi. Binigay niya nga. Anong gagawin mo dyan? Hindi lang ang tubig. Ganda ah. Daddy, ano tayo? Ayun na sa school eh, malapit sa school. Ha? Pwede tayo na lang. Nagpo-pwesto rin yan doon?
Baka ng ano. Ano. Lemon.